Pandelisin, bandal. Ay. Now, there's some here on it. Thank you, Sir Romel. Are you to church now? To church. Seems to be much better today. Thank you, sir. That's it today. The birthday is July 2024 to January December 31. 2024. Kasi sila na natin sila na 25. Thank you for the likes. What are you thinking? Think a lot. Hi, Sir Fred. Thank you for joining. I'm Larkin. Spy. The spy.
Hi, Cheryl. Hope you're having your good today. Hi, Mark. Thank you for joining. I was told you were warm. That I will call you. Okay. I'm ready. I'm prepared. I'm prepared to call you. Kasi magsasaya. Oh my God. Si magsasaya. Diring na to, binalik sa SK sa Hi, good dream. No one called. Sorry for what happened yesterday, but it's a joke. Kuya Mike, Kuya Dre, just joking, just joking. Nobody today, Sir Fred. Kuya Dre, just joking. I'm not really just yes, good. Looking good, Charles. Thank you. Some people take us home. Hi, Fred. Calling anybody. It was all the dance from using the platform. Hello, are you okay? Fred, okay, I bought it a lot. Oh my God. Okay, so just in say hello. Have a good day. Thank you. Take care. Thank you so much. Meron pa ba kang mga
sa ano, sa cellphone wala na pencil eh. Oh, nag-ino na. Wala mo na. Wala mo na naman. Bali, nandito si Paul. Nagpunang sila. Very best. Nagpunang sila. Ang nandito, nandito mo. Nandito ako. Nandito po, minatay. Nino? Ito? Nag-ido? Ayan, pumiro ko na naido. Oo, kaya kung sabi ko rin di ba sinabi? Sabi ko sa mga gawin ka nag-march mo na kami ko ito. Nagito nga po sila making dosen. Okay na, hintay. Masintay na. Okay nga ni sa dua. Dati may naging masarap na doon. Pero mga ganyan ko. Ang kantya rin mga litson, mga paluya ba? Where do you send money? Kay nag-irrigate, nabuwang na ang tailid paluya secure. Gcash. Sorry na. Sorry na po. Pakita. Mabatog na si Ma'am. Hit the dollar sign. Hit the dollar sign. Kaya na daw ang kauro ko niya. Si Green na ang good na nakuha pa. Di ko man na siya na. Laon na. Sala sa buong Kaya. Busy ako. Busy ako. Nagtrabaho ako. Working. Trabaho. Busy. Yun ka pa may load. Oo. Pwede ako may doon. Pero may yan, ma'am. Ano, pinagbabayan ko ng kanyang hari ko din. Oil ba? Pero may Oo, di ba nagbabayan ko? may ito man na kumakalugtong sa ako. Daladala ko lang ng projector sa RDQ. May dati message sa atin sa nangyari ako. Isa lang po namin ito si Iko sa, tsaka. Sino? Sa nakuan ba ka, Nagtunong yung mga bata ng adoro sir? Adoro sir? Hindi nga rin ako kanong Joe na kayo. Magawa siya ito, rescue! Ano ito ang araw ko ng project ko. Ang tanong, mabina yun sa project ko. Ba't ako magkaroon ng mga IT Ay, ito ang IT. Para ko lang ko ang problem ko. Paano mo daw yun sa mga bulo na yung mabina? Magkano mo napaswera ko eh. Pero mo pala? Ang mga ano talaga, maluloy ang pagkain mo. Sabihin ko, okay, sige mo dito mo. Magulan. Ano rin na nagkakabi? Diniwan ko ng tulos kahit ubus talaga. Ganun man sa nangyari sa ano. Okay, balik na ko. Pag tinanong mo, pag buhay yung sigurado, ang pause ka na sila. I don't know. Alam mo na. Lumayan talaga sa usap online. Si Renalyn, makade. Renalyn. Dede. Di pa nga sumakat. Sa iyo yun, sa iyo yung mga mother. Ay, yung mga ina. Ireland, Casillas. Kasi ano yan?
Charmer. Pero sarang. Sir. Atin na. May mga naman sabi ko. May warang siya. Hindi ko man kaumay sa ako ha. Expect naman. Ang bagay sa ako kasi Angie, dahil mag-parang si Tessa. Ay, nag-away sa mga. Siya, pinulaan niyo. Siya yung Nag-bold prayer na. Di ba na ba? Okay, ano si boyfriend na yung okay. Permanent. Sa ako siya. Tapos, Si Ma'am Jenny nag-engage? Nag-engage? still, di ko na sa KSB, siguro, Watch niya yung business. Sabi nila kasi Wash her. Meron siya heritage, di ba? Hindi ko talaga Oo. Pero, ang natapos nun, kasi ayaw yung 30% mga military. So, kasi yun na yung ihati, ano na, dahil na yung post ko na yun. Muna kaya nga siya. Sa agent yun. Hindi naman sa Nag-apply na ako. Sikat ko na sa siya. Sa birthday. Hi, Janet. Sabi na siya, hindi na. Okay, mag-invite na birthday mo. Ano yan? Nag-ano siya, salo ko na ngayon na mag-James sa election na Kasi kung ko lang si Ayan sa 30%, at least nakapasok. Kasi, Ano lang, sa... awa niya. Call the travel agent tomorrow. I'm getting my ticket travel accommodation. Awa na kayo mo. Brad, how's your third Uy! Nice language classes. Wow, nice language classes. Sunset po. Sa kanya. Get me good one for 15K. Oh, not until more how much it's for it. I think 26,000 but I will back and I think it might be more. Oh my god. She's smart enough to understand what we do. If you don't have my thing. Tulad na sa
Okay, I look at the LC Small. I have a few there, but I want the one she wants. I want her to be the one she wants. Thank you so much, people. Thank you so much. Oh, mahal naman sila sa pagsasabi. Ako na sa exam. Oo, yan. Si Ella. Si Ella. Balik na niya. Oo, balik na niya. Si Ella. Yes, but cost money for her to go to trip. If she has the money would be one trip instead. And yes, I gave her money for that always. So the next report on Turkey. I shouldn't be there soon, so I can see her we can work together. Works out right. Tapos, Karigat ko, anak lang na. Hey, we Hey, baby. Kanarian. Kanarian. Aray mo. Hindi, baby. We will see if it happens, but the story has changed since yesterday. Yesterday was for her to go to White City, and now it's thinking more of heart. Thank you, sending hearts.
Ang sawa naman talaga siya. Pero, Kaya na sila. Never price. Sira na po ko na. oo, nagpapakanan ako. May the highest bidder news. Tama nila ba? Gaka ka na tulo. Tapos kung kaya Ngayon kita sa dimana ito. Tingnan din ay Parang ako sa ano lang sa barangay. Ano ba yung brown? ang brown. Elderly. Ano yan dito ka may ano Yun ang na-prismat mo. May brown, may na brown. kain. At 3 to 5 years old. Atri to brown. Kids. Brown. Good na. What we'll be talking so young people on here because it's one's business. One's business. That sound, but some things need to be kept to ourselves. Decided that together. So she agreed to meet me. That's what Sige lang pa ng tibig niya. Lagi aling
Hindi ako hindi mo nakadinig. Hindi mo nakadinig, siya nakadinig. Ako wala yung trabaho, hindi mo nakadinig. Pero lang magpasama sa Why does that so that? Welcome to the Philippines. Mga lalaki, perusahaan. ang mga bata nila hindi. Kailangan mo, sige, Nakaturba. Tayo ka na. Nakapagod ako dito kanina. Kaliyo lang. Tutulog na ako. Masarap na ako ng tulog-tulog ko sa huwi mga tanong. Gilda. Ay, naku. Luto ako na isa. Ay, naku. Kaya ni mo kayo tulugan po. Masarap na tulog. Hi. Double Talks 21. I've been around Philippines since 2009, so saw it a lot. Everyone, hi, welcome to the Philippines. Hi, aku dari Indonesia.
Susuyo mo. Hmm? Susuyo mo. Oh. Hi, Sir Kenneth. But I saw Anne's video of the children that was in the I miss the day. Nicely beautiful. Thank you, Sir Kenneth. Thank you so much. I'm always good. Thank you, sir. And you can eat it. And you can No, don't tease me. I'm too old. Too old. That's the perfect picture when you were leaving and you came to the left. I shouldn't. Thank you so much. Shall with your boyfriend. God, no? He's a good friend. I have a snapshot. Sino ba?
Hey Pedro, what's beso? Beso is kiss. Beso. Okay. Can you get your boyfriend on Friday? On Friday. What one on Friday? I just noticed she's wearing long sleeve. What's this called here? Friday. Friday. But I heard that I hate my wife always wearing those. So Brad, I watched a video the other day about Hungary and nobody there wants air conditioning because they think it makes them sick. Can you believe it? I don't know. My wife lives here on the mountain. That's why.
Kanan opinion, Stephen is a great guy. Stephen. Bye, Begla. What is this channel? Is his channel? Yes, he is in the. No, I remember now. He's. It's not. All his videos are very truthful. Yeah. Stephen. There's a Stephen. Hi, Big Lord. Fred is a British guy I follow. He lives in the province. I don't know which one, but he's my age or a little older, but he has a young son that's about 5 or 6. Well, now Lord and Sullivan get a mellow pot. But in my condo, visible air conditioning and 20 bars of light. I don't even have air conditioning in my room, just have it's gorgeous and colored and yeah. Fed up. The wife's planned up for everything. Classic student that is that is Stephen. All problems with wife's family over the property now. Fred is happy and they're arguing about the property and they're arguing about the problem. And his neighbor in-law as well, the independence bed chicken, organic chicken. Then again, he invited me to go fishing with him on this boat. His wife is the only one wife. Ate ko, no? Lagi, no? Welcome to the Philippines.
Hindi mo sa partner. O dito sa baby. Kaya ako dito para sa akin. Kuha ka na ng buhok. Balik mabutot na I live with 10, 55, 54 United States for 9 years now now. Since July. Siguro ko sa iyo sa kapwa mo. Siguro ng tabi. It's beautiful. I know it's red. I know what it is. There's good and bad. Everyone has good. Ngayon, ang tsura na talaga. Just bad. I'm bad. Why I'm bad? So bad. Pero ako medyo na doon. Why it's only bad if you run out of beer. Ayan. I drink beer. Why am I? This is a great lady, nothing bothers her. Nothing at all if she ever gets angry. Period to the dog. Dapat siya nag-oo. Oh, I bet she gets mad. No, I'm not getting mad. Never. Kulang tulog. Then tampo. Kulang tulog. No reason to tampo. I'm not tampo. Dapat nag-oron, Marikan. Dapat nag-oron sila mga keep-safe. Ano? Eh, tama-tama lang yung kuha ni ma'am na nakulong. Bakit? Eh, kung sakto lang, wala. That's all my end. Nanape? Thank you, Becky. Oo, yung tumat. Sila sila. Sila. Maraming salamat po sa mga ginagawa at sa Espiritu na magbibigay ng kaalaman sa amin. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Halfway na ng puli, may two-session kita. Ang una ng speakers, si Ma'am Suzette Rosado, sa support ng DOH Nutritionist na ako sa RH. So,
Babalik po kita para halagan po kaalaman sa pagkatang sa iyo mga kabataan, lalo na dito sa mga nagbabago talaga ng pamilya at talaga. So, alam ko mga nagsasabi sa iyo, then salamat sa pagkatin ng pag-atak sa oras kasi mawala. So, inatag lang po ang table. So, thank you. Ayan. So, good afternoon po sa inyo. Good afternoon, mga name. Good afternoon. Sana nila